Ang tulang ito ay pinamamagatang distansya. Lalong-lalo na sa mga long distance relationship. Ang daming nagtatanong sa akin kung ito ba ay tumatagal. Sinabi kong oo, pero mahal, sabi nila wala na itong kakayahang magtagal. Ang daming nagtatanong sa akin kung saan tayo nagkakilala, nagkikita na ba daw tayo, kung paano alamin na mahal natin ang isa't isa kahit malayo. Oo, LDR tayo pero hindi ito hadlang sa ating relasyon. Oo, hindi madali ang sa atin ang malayo dahil habang umaga dyan, dito naman ay gabi. Oo, LDR tayo pero dito natin muling nabuo ang mga nawasak nating puso. Puso na sinayang lang ng taong malapit sana sa atin. Kaya gusto kong patunayan na sa tula kong ito ang salitang distansya. Distansya. Oo, mahirap sa mga tao, madali lang lumandi sa iba. Ito yung nagpapatibay sa relasyon nyo. Dito nyo masusukat kung gaano kayo katatag sa isa't isa. Sa panahong namimiss mo siya, masisilayan mo lang ang mukha niya. Mukha niyang makikita mo lang sa daladala mong smartphone pero ito ay sapat na para lumaban ka. Time ang kailangan. Kahit gaano niyo pa kabisi, huwag mong kalimutan. Bigyan mo ng oras ang taong napapasaya ka. Ang daming ayaw sumubok sa LDR. Bakit? Dahil daw di ito tumatagal. Pero imposible, mahal. Meron tayo. Andito lang pangiti-ngiti. Alam kasi nating mali sila. Nang dahil sa LDR, dito nyo masubok ang relasyon na meron kayo. Sa lahat ng pagkakataon pwedeng masira ito. Masisira ito kung isa sa inyo may tinatago. Yan ang LDR. Ito ang para sa mga matitibay, para sa marunong makontento sa isa at marunong maghintay. Paano mo masasabing mahal mo ang isa't isa kung ito, salitang distansya, susuko ka na? Ako at ikaw ay sapat na. Kahit malayo man tayo sa isa't isa, alam kong tayo pa rin sa huli, mahal. Basta't ang pangako ko sa'yo, hindi naman madaling mapako at madaling maglaho tulad ng iba. Kahit wala man ako sa tabi mo, kahit gustuhin ko man ito ang mapalapit agad sa'yo, pero handang-handa akong maghintay at lumaban para sa'yo. Salamat, mahal, dahil pareho nating nagawa na hindi nawala ng tiwala at maling hinala na siyang sisira sa ating pagmamahalan. Ito ang nakapagpalakas ng loob ko. Kaya, kung ako'y kayo, maniniwala kayo sa LDR. Mahal, maghihintay ako. Maghihintay ako sa ating pagkikita.